Ito pong si Mayor Baste Duterte, manang mana po yata talaga ito sa kanyang tatay. Ano? Kasi nag-viral na naman po ito nitong mga nakarang araw dahil ayun po sa kanya, kung siya daw po ang masusunod ay dapat manumbalik ang unit team. Pabale-balentong sa mga pananalita katulad po ng tatay niya sa sabihang bangag at dadig si Pangulong Bongbong Marcos tapos kinabukasan o kinalaunan babawiin ng mga sinabi tapos magsasalita na naman ng mga katagang iyon sa ating Pangulong Bongbong Marcos at babawiin na naman. etong si Baste Duterte sa parte niya naman matapos niyang hamakin, libakin si Pangulong Bongbong Marcos eh ito siya parang uh, gustong balikan ng nakaraan na meron pong unity team. Wala ng unity team Kapatid mo nga mismo bilang Vice Presidente ng Pilipinas ang nagsabi na ang unity team ay bahagi lamang ng politika nung panahon ng halalan. Pero siyempre sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, hindi po ganoon ang pagtingin kasi makatotohanan at talagang merong uh, katapatan sa ating Pangulo na pagnanais na mapagkaisa ang sambayan ng Pilipino. Pero dito sa mga Duterte, wala talaga ito. Ngayon, Meron na naman siyang mga katagang binabanggit sa publiko katulad po ng minura niya pa ang sino man na nagpapakalat ng ilegal na droga, magpagbabanta pa, padikla-deklara pa ng war on drugs pero sa kanyang sariling nasasakupan eh mukhang hindi naman nila mapigilan. Alam po ninyo, Napakadaldal nitong si Busted Duterte kaya ang titulo natin ngayon puro salita lamang po ito, puro daldal lamang pero sa sarili niyang bakuran naglipa na po ang shabu. Yang ubas, kabaligtaran po 'yan ng shabu ah, baka malmislead ko po kayo doon sa titulo para lamang maiwasan natin yung palaging paninilaw ng ating live streaming. Ngayon, puntahan po natin ang mga impormasyon kaugnay po niyan. Dito po sa video na ito, eh, akala mo talagang napakalinis ng City of Davao eh. Pero kayo na po ang humusga mamaya sa mga mapapanood at mapapak mababasa po natin ano, na mga impormasyon patungkol po sa paglaganap ng ilegal na droga, particular po dyan sa City of Davao. Una muna nating pakinggan, ito pong binanggit dito nitong si Baste Duterte. Pero actually, meme po ito eh, from the, for the first couple Facebook page. Kaya after po ng mga salita niya rito, eh meron pong video na, na makikita na para siyang gumagamit ng, uh, I do not know kung yun po ba eh, ay lamang o mariwana. Kayo na po ang humusga. Panoorin po ninyo ito, mga tol. Reiterate my declaration that this city is at war against drugs. And that is very clear. Because, you know, the lives of innocent people matters to me most. The lives of criminals, wakoy labot ninyo because you are here only to harm innocent people. Utang ina ninyo. Kung nabuhi pa mo, pati yung tamog usab. Tell them! Bumba! Ikaw ay para di gamit. Ka, kung sigarilyo lamang po ba yung gamit niya dyan o hindi pero siya po ay nagde-deklara ng War on Drugs. Actually, dahil nga po dyan sa declaration niya na yan ng War on Drugs, eh naulit na naman po yung mistulang War on Drugs nitong si Rodrigo Duterte sa panahon ng panunungkulan nito bilang Pangulo kasi last March ito po ang balita dineklara niya po yung War on Drugs dyan po sa City of Davao I hereby declare a campaign that this city is at war against drugs. And what happened next? Ito po ang balita mga tol. Panoorin po natin. Hindi pa man iinit ang deklarasyon ni Davao City Mayor Baste Duterte na all-out war laban sa illegal na droga. Umakit na sa lima ang sinasabing napatay sa drug bust operation. Buwan po ito ng Marso ah. At dahil po dito, 35 na police officer ngayon ang na-relieve dyan po sa City of Davao at sila po ay kasalukuyang iniimbestigahan. Pero tuloy muna natin ang panonood dito sa balita. sa nasabing lungsod. Pero para sa mga otoridad sa Davao City, hindi na bago para sa kanila ang mga ganitong kaso. Sino rin Igonia sa detalye? Ilang araw matapos magdeklara ng War on Drugs si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte noong biyernes, Marso 22, lima na ang naitalang namatay ng mga drug suspect. Unang naitalang nasawi dahil nanlaban sa mga otoridad, ang isang drug suspect na si Sherwin Familiar Martin alias Win. na kumpiska mula sa kanya ang shabu na umabot sa 110 grams na tinatayang nasa 748,000 pesos ang street value, hinihinalang marihuana na nasa 6,000 pesos ang street value at isang ng .45 caliber pistol. Ayon sa report, nanlaban ang sospek sa isinagawang drug by bust operation ng buhangin PNP. Nanlaban din sa mga sakop ng Ecolan PNP ang isang Jehure Dresser sa isinagawang rin nga buy bust operation nitong Sabado ng gabi sa Punta Dumalaga, Davao City. Sa parehong oras lang din, nasawi ang isang alias Larry matapos din itong manlaban sa isinagawang drug by bust operation ng mga otoridad na recover mula sa kanyang posisyon ang 6.45 grams na hinihinalang shabu na aabot sa 48,860 pesos ang street of value. Sinubukan pang dalhin sa ospital ang dalawa, ngunit dineklara itong dead on arrival. Samantala, Patay rin ang top 5 high value target sa drugs watch list sa Davao City matapos itong manlaban sa mga otoridad. alat- puro patay no? tapos ang nakokumpis ka lang na illegal na droga sa posesyon nila during the armed encounter ay hindi man lang umaabot ng isang kilo ng metapentamine hydrochloride or shabu alam po ninyo parang nakakapagtaka eh no kasi dapat mas matapang ang mga drug dealer na ito kapag ka milyong halaga ng shabu ang kanilang dala-dala eh pero bakit mas matapang yung daaning libo lamang o wala pa kung minsan ang daladala ng mga suspect, tapos sila pa yung nanlalaban. At alam po ninyo, itong si Baste Duterte, sagana sa pagsasalita, kalat nga po iyan sa TikTok, eh, oh, hindi na po natin ito ipiplay isa-isa, na akala mo napakagaling bilang punong lungsod dyan po sa city of Davao, na napakalinis nito sa illegal na droga. Alam nyo, hindi po sa pagmamayabang, kung talagang, comparison ng pag-uusapan, walang-wala po ito sa City of Mayor namin dito sa Pasig City. Eh. Napakaganda ng pamumuno ni Mayor Bico Soto. Kaya nga na po siya na maaaring tumaas ang posisyon sa hinaharap. Pero other story na po yan na pwede natin pag-usapan sa ibang pagkakataon. Balik po tayo dito sa sinasabi natin na kadaldalan lamang nitong si Baste Duterte. Alam po ninyo, noong nakaraang araw, meron pong balita sa Facebook at ito nga po, babasahin na lamang natin mula po sa Sunstar Dabaw. O, oh, ano po ang nakalagay dito? May 31, 2024. It does nothing good to you at all. May pasalita-salita pa siya ng ganyan. Pero ang tanong, sino ba yung mga nagpositibo sa paggamit ng ilegal na droga? Nasa bakuran niya mismo. Nakakahiya naman yata yun na ikaw mayor, tapos ang mga tauhan mo sa City Hall gumagamit ng ilegal na droga. Tapos kayo pa yung padeklar-deklara ng War on Drugs. Basahin po natin ang teksto sa balita. Dabao City Mayor Sebastian Duterte reminded employees not to get involved in illegal drugs as this would affect their employment status in the government. He also said that this is also a waste of taxpayers' money which pays for their wages. Ngayon, nagtataka tayo. Kung talagang makatotohanan ang war on drugs nitong mga Duterte dyan sa City of Davao, ilang dekada na ba silang nanunungkulan sa Davao? Mahigit sa apat na pong dekada na ba? O tatlong dekada mahigit na? Panahon pa ni Rodrigo Duterte nang ito ay i-appoint bilang OIC dyan po sa Davao City ng uh, namaya pa ng si Corazon Aquino, eh sinasabi nila nakikipaglaban sila nakikipaglaban sa illegal na droga. Bakit until now problema yan dyan sa inyo? Tapos ang pinaka-worst, 37 employees. This after 37 employees of the Davao City Public Safety and Security Office tested positive during a random drug test. Ang ibig bang sabihin nito, hindi kayo kinakatakutan mismo ng inyong mga empleyado? Parang napaka illogical mga tol. Dahil kung talagang makatotohanan ang tapang na ipinapakita nitong mga Duterte laban sa ilegal na droga, eh dapat sila mismo katatakutan ng mga empleyado na ito. Tagadabaw City Hall mismo. Tapos 37 sa kanila, positibo sa paggamit ng ilegal na droga. Anong nangyayari dyan? Ano talaga ang katotohanan? Eh baka totoo yung sinasabi talaga nitong si Arturo Las Cañas, na diyan po sa Dabaw, particular sa Southern Philippines, ang Lord of All Drug Lords ay ang mga Duterte. Partikular itong si Rodrigo Duterte. And pinaka-latest na balita, kaugnay po ng pagkakasabat ng ilegal na droga diyan po sa lungsod na kanyang pinamumunuan, ay ito lamang pong balita. Kani-kanina lamang, ano? June 2, 2024, 12 in the morning. Pero kahapon po yata ito nangyari. Nakalagay po dito, 14 million pesos Shabu recovered at Dabao checkpoint. Basahin po natin ang sinasaad po ng balita. Shabu with an estimated street value of 14 million pesos was recovered at a police checkpoint in Kalinan District in Dabao City on Wednesday. Police said, an unidentified man tossed a box from the window of a bus then fled. Members of Task Force Dabao Explosive and Ordnance Division who secured the area confirmed that the box contained shabu. Brigadier General Alegre Martinez, Dabao Police Director, assured the public that the campaign against illegal drugs in the region would continue to be relentless. Eh akala ko ba kinakatakutan ng mga Duterte diyan sa Dabaw. Eh bakit harap-harapan parang merong kalakalan ng illegal na droga, natakot lamang itong suspect, kaya sa siguro hindi niya malaman na dahilan eh itapon niya na lamang ito para makaligtas o makatakas siya. O di three high value suspect identified only as Abul Norodin Enorida ah, nahuli pala ha, ah, were apprehended in Barangay Tayuman. Ah, iba na pala ito. I'm sorry. Iba ng kaugnay na balita nito. Kasi binangon ng Rizal naman ito that, that uh, will be sa Rizal province or particularly sa Region 4A. Yung una natin binasa ay nangyari po sa Kalinan District dyan po sa Davao City. At ang halaga po ng itinapo na iligal na droga para lamang makatakas yung nagdadala po nito ay 14 million pesos. Ganon kalaki. Kaya kung makatotohanan talaga ang sinasabi nilang pakikipaglaban dyan sa ilegal na droga sa City of Davao, sana wala nang mga ganitong instances. Maaari pang mapaniwala nyo kami kung itong mga nangyayaring pagkakahuli hindi sa City of Davao. Eh. Pero sa City of Davao mismo, ang tagal-tagal nyo nang sinasabing nagdeklara kayo ng war on drugs dyan, bakit hanggang ngayon napakarami pa rin illegal na droga na natatagpuan sa inyong lungsod? Dito sa amin sa Pasig, sa totoo lang, mapayapa ngayon kasi magaling ang mayor. Ah, ibinubuhat e ko lamang dahil siyempre kahit hindi natin kaayon sa political na paniniwala si Mayor Biko Soto, eh taga-Pasig kami, ramdam namin ang serbisyong maganda dito sa Pasig. At napakapayapa po talaga ng pasig ngayon. May mga insidente man ng kriminalidad, hindi po ganoon kalaganap kumpara sa mga nakalipas na panahon. Lalong-lalo na nung hindi pa namumuno dito sa amin, itong si Mayor biko Soto. Tapos dyan sa inyo, ganyan ang mga nangyayari. And worse, mga empleyado mismo ng City Hall, positibo sa ilegal na droga. Kaya itigil nyo na po, Mayor Baste Duterte, yung mga pagsasalita ng mga ganitong uri ng ewan ko kung propaganda na kung tawagin ito. Ha? Ito po ay para lamang po ba yan sa political optics ninyo? Na sa paningin ng tao, magaling kayo, nakikipaglaban sa illegal na droga, pero sa katotohanan, wala naman talaga. Kasi dito, tingnan nyo ngayon mga tolo. O, ngayon, ulitin natin yan. I reiterate my declaration that this city is at war against drugs. And that is very clear. Deklara, deklara pa kayo ng war on drugs eh. Sa bakuran nyo nga mismo, nahuhuli. Wala kaming lubos na maisip na dahilan dito eh. Kung hindi yung naglalaro sa aming isipan. Ano yan? Front lamang ba yung war on drugs? Gawa-gawa lang ba yan ng mga Duterte? Para yung katotohanan na sinasabi partikular nitong mga tumatayong testigo sa International Criminal Court laban sa crimes against humanity na isinampa sa inyong ama ay uh, makatotohanan? Sino ba talaga ang nagsasabi ng totoo? Kayo ba na nagdedeklara ng war on drugs? O si Arturo Lascañas at iba pang testigo na sinasabi na kayo talaga ay involved sa illegal na droga? Nagtatanong kami dyan. Kasi after all, 'Yung inyong statement ay publicly made. Tapos 'yung statement naman nitong si Arturo Lascanyas ay mapapanood po natin sa iba't ibang mainstream media. Balikan nga po natin, drug of all drug lord. According to Arturo Lascanyas. Keyword lang tayo, keyword. Tingnan natin. Mm. Ito po Sabi po dito sa interview ng certain Montalban ng Vera Files, yung reporter na si Montalban, eh, ito pong si Rodrigo Duterte, ayon kay Arturo Las Cañas, is the lord of all drug lords in the southern Philippines. Muli po natin pakinggan ito. The extortion. Yes, yung dating police at original. Okay, today is uh, November 17, 2023. This is Antonio Montalvan, Writer of Vera Files and uh, I am here uh, to interview Mr. Arturo Lascagna. Sir, I have some questions for you if you don't yes, mind. Yes, sir. First Rest question, up. sir, is uh, Edgar Matobato mentioned that Superman really owned a Shabu laboratory. Do you confirm that? That's correct. By the way, ah, yung Superman na sinasabi po dito, He is referring to Rodrigo Duterte. Uh, actually, do you know the exact location? Have you seen the laboratories yourself? I have seen the uh, the Domoy Chabot laboratory for several times because I was uh, instructed by Mayor Duterte, Report with San Ventura to escort uh, and arrange can't factory the fish Peaceport complex can't fish factory, to the you can't, fish factory. You can't fish factory originally for export to malaysia but it was all is sepok laboratory were you able to go inside not exactly That was i was able to go inside but i was see my Yang outside when we talk about uh, the extortion of the traffic police in the area, in the in the uh, panel delivered to the uh, tour port, We delivered to the tour port more than three times. I see. It was it was all it was all drugs. All and, drugs. And, One person told me. Ngayon, di na natin tatapusin yung interview na yan. Pero ang kabuuan po niyan, sinasabi diyan na itong si Rodrigo Duterte ay drug lord, lord of all drug lords, rather. Ano? Pinuno daw po siya ng mga nagbebenta, nangangalakal ng iligal na droga diyan po sa Southern Philippines. At sino ngayon ang nagsasabi sa tingin ninyo ng totoo sa dalawang ito. Ito po bang si Baste Duterte na nagdedeklara ngayon ng sarili niyang war on drugs pero kawangis ng war on drugs ng kanyang tatay na kaliwat ng pinapatay o itong si Arturo Las na nakasama po nila pinagkatiwalaan ni Rodrigo Duterte and according to him maraming pagkakataon na siya mismo ang nag-execute ng command nitong si Rodrigo Duterte para pumatay ng napakaraming tao diyan po sa City of Davao. Kanino kayo naniniwala? Kay Arturo Las Cañas o dito kay Baste Duterte? Kasi kung circumstantial ang pag-uusapan natin, parang ang hirap paniwalaan nitong si Baste Duterte. Dahil kung talagang makatotohanan ang war on drugs nila sa syudad na kanilang pinamumunuan mula sa kanyang ama, sa kanyang kapatid na si Sara Duterte. Naging mayor ba itong si Pulong Duterte? I do not know. Ano? Saka ngayon sa kanya bilang mayor dyan sa Dabao. Eh bakit hanggang ngayon napakarami pa rin iligal na droga? Bakit hanggang ngayon ang lalakas ng loob ng mga tao dyan na magbenta ng iligal na droga kaya nang lalaban sa ating mga kapulisan? Parang it doesn't make sense. Dahil kung talagang takot ang mga yan, hindi na yan gagawa ng mga bagay-bagay na alam nilang ikamamatay nila sa huli. Pero hindi. Patuloy na may nanlalaban. Maliban na lamang ngayon kasi na-plug na yung mga involved na polis, 35 po sila, at nirelieve na po at ngayon naka-floating status dyan po sa RP Howe, yung Regional Personnel Holding and Accounting Unit ng uh, region na nakakasakop dyan po sa City of Davao at under at sila ngayon ay uh, nasa under ng investigation particular ng Internal Affairs Service. O makatotohanan kaya talaga ang war on drugs nila o itoy gawa-gawa lamang para mapagtakpan kung ano ang katotohanan sa likod ng mga nangyayaring kalakalan diyan sa Davao City sa illegal drug. Kayo na ang humusga mga tol. Ano ang masasabi niyo? sa pinag-uusapan po natin ito. Pero ako, sa sarili kong opinyon hindi po ako naniniwala na ang war on drugs nitong mga Duterte ay makatotohanan. At higit sa lahat, ang kaparaanan na mali, hindi po yan magiging matagumpay kahit sabihin po natin na natatakot, nabawasan, katulad ng pinalalabas nila. Kasi ang means mo, mali eh. The, the end does not justify the means, ika nga. Kapag ka mali ang kaparaanan, kahit ano ang maging resulta niyan, mali pa rin. At ganon ang war on drugs ng mga Duterte.